Kasama ko ang asawa ko nang dumalaw ako sa mall kung saan empleyado ang kamag-anak ko na si Mark. Nakita niya kami at tinanong kung pwede akong dumaan sa kanyang opisina. Nandoon rin pala ang bata na kwento niya sa akin at ngumiti lang ako. Pinaupo ako at ang hubby ko na si Arnold. Kwento niya ang tungkol sa elevator. Ilang beses na nilang pinapalitan ng salamin pero lagi namang nababasag. Nang kausapin niya ang bata, isang lalaki daw na maitim ang itsura ang may sala. Kapag sumisigaw daw ang lalaki, nababasag halos lahat ng salamin. Hindi siya makalapit dahil masyadong masama ang ugali ng ghost. Pinakiusapan ko siya na samahan ako sa location ng lalaki. Napadpad ako sa isang bakanting stall. Natatakpan nito ng mga kahoy. Sinundan ako nila Mark at naalala niya ang original tenant nito ay may maliit na restaurant na fine dining. Umalis sila dahil madaming accidents ang nangyayari sa loob. Pinatawag niya ang security officer at palihim na ipinalista siya ang lahat ng insidente nangyayari sa loob ng dating restaurant. Ang unang insidente daw ay mismong sa pagbubukas nila. Natagpuan ang lahat ng tableware nila na basag at nakakalat sa sahig. Akala nila may magnanakaw na nakapasok. Sumunod na insidente ay ang lagi na lang na pag-iiba ng kanilang pipe-in music. Madalas na lumalakas ito ng bigla at ikinakainis ng mga customer. Ang pinakauli ay ang madalas pagkakaroon ng sunog sa kanilang kitchen. Nagpa siya ang management na i-refund na lang ang kanilang rental at umalis. Pilit na inimbestigahan ng security ang bawat reklamo, pero wala silang makitang dahilan sa mga nangyayari sa loob. Matapos daw na umalis ang restaurant, ang katabing shop ng ice cream naman ang ginulo. Naglagay ng security camera ang katabing shop at nakita nila na bigla na lang lumilipad ang mga gamit nila at walang tao na nakikita, kundi ang anino sa likuran nito. Bago nilipat si Mark sa mall, ipinabless muna ng leasing head ang notorious na floor at hindi na nagkaroon ng insidente simula noon. Pero lagi naman daw nababasag ang elevator guard sa floor na ito, kaya lagi nilang iniisip na defective lang ang structure. Pinacheck rin nila sa engineering pero wala pa rin makitang dahilan ng pagbasag nito. Kahit sa mga camera nakikita nilang na nasisira bigla ang glass. Hinintay namin na magsara ang mall. Inimbitahan ko ang mga kasama kong mga questors para mag-overnight sa loob. Kinahapunan, dumating sila at nag-request kami ng isang camera na handled. Itinapat namin ito sa harapan ng elevator guard na laging nababasag at naghintay na kaming magsara ang mall. Inakyatan namin ang haunted floor na napansin ko ang parang pagsikip ng lugar. Pero kung tutuusin, maluwag at maaliwalas ang mga hallways ng mall. Pero sa lugar na yun parang napakarami ng tao sa paligid ko. May mga lugar na masakit din sa ulo at parang may sumusunod sa akin. Halos isang beses namin nakikita na may anino na dumadaan sa peripherals namin pero hindi naman sila magawang makita ng gusto. Ang iba sa kasama namin ay nagkakaroon na ng reaksyon sa tiyan kaya minabuti namin na bumaba na lang sa administration office para magpahinga. Ilang oras ang nakalipas, biglang may malakas na tunog na nanggaling sa itaas. Nabasag na nga ang elevator guard. Pag-akyat namin, nakita ko ang isang lalaki na tumakbo. Sinundan namin siya at halos lahat kami ay humahabol sa kanya, pati ang mga security guards. Bigla naman siyang nawala sa isang malaking wall. Since medyo madilim ang mall, halos hindi namin napansin ang dingding kaya nakakatawa man tignan, lahat kami ay nauntog dito. Habang naglalakad, lahat kami ay iisa lang ang description. Isang lalaki na hindi naman matangkad at itim lahat ang suot.
May nakikita pang parang buntot sa likod. Pagbaba namin sa opisina, halos lahat ng staff nakatutok lahat sa kamera at ang iba sumisigaw sa nakikita. May isang maitim na lalaki at hinawakan ang glass guard at bigla itong nabasag. Nagpasya kami na umuwi at bantayan na lang muli ang pinapalitang elevator guard. Kinabukasan, sinabi ng hubby ko na maaring may dasal ang elevator kaya iniisip ng multo na pwede siyang bumaba. Tinungo namin iyon at tinignan ang buong lugar. Tinanong din namin kay Mark kung may nag-bless ng elevator matapos ang insidente ng restaurant. Sinabi niya, oo. Naghintay kaming lahat na magsara ang mall at bantayan muli ang elevator guard. Tulad ng lahat ng reports, nababasag ito matapos ang lahat ng last full show ng 1:30 ng umaga. Halos makatulog na kami sa kakabantay. Naupo kami sa harapan nito at nakalinya. Maya-maya pa, may bilang tumayo sa harapan namin. Akala ng iba, isa siya sa mga gwardya dahil nasa likod siya ng isang ilaw. Against the light kumbaga. Tumayo ako at hinarap siya. Nakita ko ang mata niya na pula at halos lahat ng galit sa mundo ay dala niya. Siya ang nasa tape. Hinarangan ko ang salamin para hindi niya ito mabasag hanggang sumigaw ito ng napakalakas. Lahat ng salamin nag-shake. Biglang nilagyan ni Andrew ng asin ang paa niya at nawala ang lalaki at tumigil ang tunog. Alam namin na hindi pa tapos ang lahat. Nilakad namin ang pader kung saan huling nawala ang lalaki. Tinanong namin sa engineering department kung ano ang nasa likod nito at ang sabi nila ay wala. Kahit anong tagong daan, wala. Pero may signage na nilagay ang mga designers ng mall dito dahil ito ay nakaharap sa highway. Dali-dali kaming bumaba ng security office at hinalukay ang logs nila. Isa-isang nasagot ang mga tanong namin. May namatay pala habang kinakabit ang signage. Tinawagan ni Mark ang unang security officer doon na nag-retire na. May nakakakilabot palang kwento sa loob ng misteryo. Hindi pala actually signage ang cause ng pagkamatay. Ang sanhi pala ay mula pa sa panahon ng ginagawa ang mall. Ang unang stages ng construction ay ang steel bars. May isang karpintero, may pangalang Dindo ang gumagawa noon. Bata pa siya, nasa edad na early 20s. Bagito at hindi pa sanay sa pag-welding. Lagi siyang nakaitim na damit at may nakasabit sa likod niyang maliit na bag na tinatali niya sa kanyang belt. Isang araw, pumasok si Dindo na hindi maganda ang pakiramdam. Nakipag-inuman daw sa mga kasamahan at pumasok na may hangover. Asitilin ang kanyang assignment ng araw na iyon. Bigla namang may sumabog sa third floor ng kanilang ginagawa. Namatay kaagad siya at dalawa pa niyang kasamahan. Hindi clear ang kwento tungkol dito. May nagsasabi na sinadya ang pagsabog nito. Ayon naman sa ibang kwento ay nagkakaroon ng leak at itapat niya ang torch na nakasindi. Pero ang ending ng lahat ng kwentong iyon ay may nasawi. Bumalik kami sa elevator guard halos umagang nang matapos ang aming mga kwentuhan. Nagliligpit kami nang may biglang dumaan sa likod namin. Ang lalaki na nakaitim. Sumisigaw siya ng malakas. Sinabi na gusto lang niyang umuwi pero kahit anong basag niya sa elevator guard, hindi siya makalabas. Sa lakas ng salita niya, parang may earthquake sa paanan namin. Dahil sa espiritista si Andrew, inalis niya ang mga dasal sa elevators at sinamahan namin na bumaba ang multo. Lumabas kami lahat sa gilid na entrance at biglang nag-iba ang kanyang itsura. Nagkaroon na siya ng figure. Maayos ang kanyang itsura, tipikal na Pinoy, medyo payat at as usual nakaitim na t-shirt at may bag sa likod na siyang inakala ng iba na buntot. Sinabi niya na hinahanap siya ng pamilya niya at kailangan na siyang bumalik dahil gusto niyang makita ang bagong panganak na misis niya na sa panahon na iyon maaring 7 years old na ang kanyang anak. Mula noon, hindi na nababasag ang elevator guard. Naging maaliwalas na rin ang mall.
Subalit, madami pa rin kami naririnig na kwento sa lugar na yon. Pero siguro, sa susunod na lang ng mga issues.